I'll tell you what.
Meron kayong ano? Ito yung makainin ng patis mo, ano? Saka sili, saka kalamansi.
additional egg, ma'am? Wala. Ma'am, number 27 po kayo. Nandun na yun. Masakit yan, masakit. Soy sauce. Saka, may sili kayo. Soy lang. Soy sauce. 40 lang. Ay, yung intalas.
Pwede yung sorted. Ayan.
Starbucks, ma'am. Mini mas
Pansya na. Tapos, basta ko. Hi po, fresh fruit juice, blended soy. Kanina yun eh.
Daw tumugin sa Ito no. Ano yung nasa ko? ano yung makakain nito? Ito. Yan, binigyan. Ano tawag yan? Bulaklak. Bulaklak. Siguro mas 100. Ang damo ng bulaklak. Oo, pagkuha ng mga pera. Babayot. Ito, magkano? Kung wali po, sige. Kasi kaya yan. 1,000 lang ko lang lagyan mo dyan. Kaya. Bali 1.5 na. Sayaan. Kaya yung lagyan. Tama ba? Ano ka ng tubig? Yan. Ay, tubig.
Ay, bigyan niyo ako pera.
Muhammad. Apat ya, awas. Kuya namin ito po. Makaling apat, boss. Ano ba sinabi mo parang okay, sige. Boss, tawagan rin muna yung paligid. Hi, sir. On may paninda. Yung siya lang. Wala na lang tayo. Siyempre, hi. Sulat mo.
Dito po ko nuggets. Dito po nuggets patinol. Ma'am, dito po, kalamaran ko isaw. Isaw po nuggets. Ma'am, pili na po ma'am. Yung kalamaran ko yung wago dito. Bandi all po. Ma'am, chicken nuggets po ma'am. Oh. May kulay po ng 12 pesos lang po. Yung water tabak po. 1 pesos. Isaw po nuggets. Ma'am, kahit hindi na po kalamarin po bago dito na. Chicken nuggets po tayo. Bakwa, beta na. Saan po yung baso natin po? Ako, mapali na po rin isaw. Ayun na, ma'am. Ako, 1 kilo po ma'am. Sir, ito na. Ako, may kalamaran po ma'am. Isaw. Isaw po kalamaran. Sir, dito natin po ma'am. Ito ma'am. Kalamaran po isaw. Ito po. 5 isaw. 34. Wala ba na, sir? 34 na po. Limang isaw. Ma'am, chicken nuggets po yan na may gulay, ma'am. At fruit lang po. Isaw kalamaran. Ma'am, hindi na po. Chicken nuggets po. Ako, beta ma'am. Kaya po kalamaras po ma'am. Pili na. Isaw po ma'am. Pala po. Opo. Yung ma'am, may kalamaras po tayo. Ito lang po ma'am, isaw. Bambi po ma'am.
Ikutan. Wala ako man. Dalawa puti, dalawa. Bit lang. Nasa kung sa ito na lang ba? Sa ito na lang ba?
bossing, sukle. Hindi na makukuha mo kang. Solid ba, ma'am? Solid. Amin Pares. Abroad.
Bali 8 po, 200 lang. 208 lang. Masok pa sa ng weeks eh. Wala ng weeks, kaya Walo. Ay, sorry. Yes? Takto po. Takto? Tama. Ilan? Walo. Walo lang? Kaya baka kapatid eh. Nadali ako ng umuulan. Ilang order, boss? May na-vlog ka pa.
Ha? Tartar biruya si Eni Kai. Kaya niyo ang kali ng Hi po.
po. Ano dagdag bawang mo? Gusto ko bawang. Hinalo na po. Sorry po, ay, sorry. Starting na niya yung balito. Ano man? Ano na pala?
Walang Maria. Na nakuha. Ay, hindi. Sige, sige, sige. Yung bigyan ko. Saan ito? Tapos apat na ito. Thank you. Sila nakakala.
Ayun, 3.25 yan. Dito sa Sikat tayo dyan. Kung ano yung binigay mo eh. Magpusahan ba? Kaya iniwasan mo ako eh. Ha? Diba? Magpusahan na ba? Ito.
Nag-elevator na ba? Para rin kita orang kwarta. Yung may albi. Ayun na, yung isa. Oo. Ay, sir, 60 yung kaso, wala pa pulo. Ate po. Sige, puto na. Puto na pong magparkay po.
Pele. Shot. Pwede mga niyang rider, matipid lang sa gas yan eh. Oh, abarat ang card niya, pero card, balda eh, ay makailan yung gas. Wah, makaila rin. Mas makakaila rin kasi yung gas. Makapunta mo mura, ako napakarakan. Kaya mo manatama mo matin, guys? Bawa, magdala ako mong 35 kilos. Mga matin lang rin, kinabukas lang, kanila man. Ayun naman. Siguro, malagad mong malagad na malagad. Diba, magdala 35 kilos. Ako na may kabit-bit.
take out. pesos po nito tsaka 40 pesos. 60. 40.
Bakit? Baka tamay ako. Ay, no. Ay, ninawa ko na yan. Taklit, Ben. Baka minute. Ayan, marami po kayong mapipili. Kaya ko yung mga kitay. Tanawa ng ibang. Yung maras ka pa. Pero yung ano mo, ano pangalan naman? Baliktad na hindi pa kayo. May kanyanga. Sarap. Dynamite. Masarap, masarap. How much is your chicken? 32? Yeah. I'll tell you what. I'll tell you what I'm gonna do. I will take a piece. Do you have any chicken breast? No, probably not. Yeah. Yeah. But you do have chicken breast? Yes. Okay. A chicken breast and a chicken egg. So you're gonna teach me your language someday. I gotta learn English first. Healthy, cheap, and it tastes good. The processed food, like at 7-Eleven, bad for you. More expensive. Hey Joe, some people, oh, I'm gonna get a nosebleed. Ah. I was on the 7-Eleven, I said maybe 3-4 words to what's that, like chicken skin? Yeah, okay. A little too crispy for me. I think I can trust you here. I went to one of the vendors, they're battering the chicken, flies all over, they're nasty. I'm saying, that's what I had. No, that's nasty, you have flies all over. I wouldn't have said nothing. Told me I won't eat that nasty stuff, flies all over the batter. That was disgusting. You're not like that, I trust you. Most people are good here. Okay. Salamat, Mahal Kita, with a few words I know. Now, you're a college educated, of course, and elevator speech, right? Chicken, honey cheese. Chicken po? Pwede tangos ang daan. Hindi po.
O dalam balik-balik mo. Yung mga kasole, yapang ini, todo. Sana nga muli magbigan. Isa, tumbukin sayang. Dali, dali. yung baso. Ayun.
Yan niyo po. Dalawang legs ko. Kuya, pagpili mo nga ng ano, malaking crab daw, 1 kilo. Yung malaki, yung malaman kuya ha? Malaman. Wow. Ito. Saan yung malaman? Ay, Diyos ko, boy. Bago po wala. Sira, may sira ba? Pagod. 400 dyan, 400. 464. Wala, tatlo. Kano yun? Yung may tungkal. Yun. Ah, wait lang, makano naman ko dito? 1,000 lang. Wala yung Gcash? Wala. Wala na nagka-cash out. 100 po. Alala na kami. Yan na sila. Ayan na. Oh, dalawa mo bata. Ang dapat mo! Bakit niya eh? Monta! Yellow. Tiramisu ka. Tiramisu si Papa.
Amen cheese po, tapos sa octobis. Sige sa corner. Hiwalay sila kuya. Octobits yung amen cheese. Ma'am, wala pa pong amen cheese. Octobits na lang para. Magkasama po? Hindi, separate. Bayaran ko na, balikan na. Ano po? Ayo, bigo. Hiwalay kuya. Ay po. Jasmine po. Tatlo po. Ano po muna tayo doon kayo? Dito lang kayo. Wait lang. Dito lang po. Thank you. Ay, ta. Takman doon. Dipon. Isa-isa tayo dipon, no? Magkano yung isa? Bali tayo sa babo. Tapos Apo, first thing lahat. Ay, makalita. Mag-weekend siya sa sila sa Thursday. Corn dog po tayo. Mama, magkano makaninin? Lamang niya kanya nini? 30 dito, fish cake. Ay, hindi pwede. Saka tugatong pa lang tamo. Jump crab. Ay, dito. Kita lang. Mojo na lang boss na. Hindi na galing.
Tabako 30 kilo. Michelle po. What color ba? 10 pesos. Pag gusto niya ng chocolate coffee, 50.
Big Milo! Yapan! Yaksog! Chicken balot! Isa pa oh. Isa pa. Ma'am, Big Milo po! Chicken balot! Yapan! Chicken balot! Big Milo with free insulin! Brillangan. Malagas, Big Milo! Sarap natin! Sige, 3 pesos. Ay, pumilis wala. Big Milo, baby! Chicken balot! Balot! Chicken balot! Estimado po yan. Kain na po kayo, ma'am. Meron po kami mixed seafood, seafood kare-kare. Meron din po kami adobong balot. Lumipat pa siya. Tapos nandito kami sa side. Kain na po kayo, ma'am, sir. Kain na, sir. Meron po kami dito na nilagay. Kain na po kayo, ma'am. Mga nakate.
Ini kan yung kalalagay tatanya matulang bitin mga Yes po, siomay. Siomay ma'am. Yan, tofu square. Yan, tofu square. Tawag niya. Dali ma'am. Eh, niluluto. Mamaya sir, ito. Lagi rin sir. Hi, sir! Tatakman ng gabi na. Yung ano namin, trending yung fried noodles sa'yo, no? Pinipilahan siya. Kasi lasang babalik-balik. Tofu. Yes sir. Yes ma'am, siomay po. Siomay ma'am. Okay. Sir, this is spicy.
Wala nga, basa. Basa.